Magandang umaga mga kaibigan. Ako nga po pala si Kim Gonzalez mula sa Crown Honda. Hi, ako nga po pala si Johan. Ako si Kim. So, simula ngayon hanggang sa ika-26 ng Disyembre, ipagdiriwang na namin ang aming unboxing Extravaganza. Pag bumili kayo ng bago o lumang sasakyan, bibigyan namin kayo ng regalo. Ang mga regalong ito ay maaaring maglaman ng remote starter, service credit, winter tire, at marami pang iba. So mga kabayan, ano pa iniintay nyo? Bisita na kayo dito sa Crown Honda, 2610 McPhillips para magbukas na kayo ng mga regalo.